Tara Kaon! Tara Kaon! Tara Kaon! Tara Kaon! Bicol, Uragon. Ready po tayo papunta na tayo ng barangay ng Uragon. So, thank you sa Ford Everest, Club of the Philippines, Bicol Chapter, and then sa Ford Ranger and Raptors Club of the Philippines. So, thank you po sa inyo. Maagang pamasok po na natin to. So, dadalhin natin ngayon sa barangay Pulangi, Albay. Sila po yung nag-prepare. So, magandang morning mga Kaon. Ngayon nandito tayo sa barangay sa Pulangi. So magbibigay tayo ng relief dahil sa isa rin ito sa mga nasalanta ng bagyo. So medyo malayo na yun talaga itong lugar. Kung papapansin nyo, nasa bukid tayo. So ito'y maagang pamamasko ng ating grupo na Ford Everest Club of the Philippines, Bicol Chapter, and then sa Ford Ranger and Raptors of the Philippines. So, sila po yung nag-sponsor natin. So, nakipagpalagpunan tayo para at least may tulong natin sa kanila na kahit sa simpleng paraan man lang, mapasaya natin yung ating mga kababayan. So, mamaya-maya, i-distribute natin sa kanila para at least medyo tanghali na rin. So, mamaya, babalik ko lang. So mga kakaon, ngayon po nagsisimula na yung ating distribution.
So sila po yung mga recipient na 100 na families dito sa Barangay Anopol ng Pulangi. So selected lang po sila. Pero po ito po ay handog ng Ford Ranger and Raptors Club of the Philippines. Kasama na rin po yung Ford Everest Club of the Philippines. So magsisimula na po yung ating pagbibigay handog sa kanila. Kahit nga papano kahit mainit, so nakakataba ng puso na nakakatulong tayo sa ating mga kababayan na nasa dulatan ng bagyo. So tatapusin na natin ito para maaga para makabalik nila sila sa kanilang tahanan. So tara Kaon, Bicol, Oragon.